For today's video, kay magkuan me. This is the healthiest mukbang ever. Mula kita mag-mukbang me. Katong last na is nag-Jollibee me. Karon. Bawion na mo. So, kani siya, dili ni siya, isa ni siya sa the best carinderia in town. Wala mo pala kaya. But ang kanyang food nga nasa inyong in front right now is from Healthy You! Healthy You, yes! The best healthy restaurant, carinderia, fast food in town. Bay, naari na talang bay. Bay, asa magkita, bay? The pizza Aurelio! Oh my God! Grabe ka accessible! Tapos, kasi sakyan, 01K! Wow! Magyan sa tanan! Grabe kayo! Doon pag sa eskwelahan! So, kung na-eskwela ka, healthy na ka, bright pa ka, char! Anyway, So guys, anyways, mga onami, and as usual, kami mabusog, kamo magutmon. So anyways, let's start. Oh my God, kadung yung atong anak ni Roxanne, bukas na ba ito? Pero di na to like, di na to ingat ko sa itong ipangkaon rin na pita. Barbecue, no? Barbecue daw niya siya. Barbecue. Gluten A mix of wheat flour, corn flour. So like, ang tanan meat looking, agak na po siya. Apil na ako, ano yun? So basically, ang among mukbang for today, among ginakaon for today, kay wala joy meat. Gikuha lang siya, mura lang siya, gitaste like meat lang siya. So, like for this one, barbecue, dili na siya ingon nga meat jud, but amo si tawag, amo lang. Basta sagol siya, basta. Basta tanan dali kay clean, walay animal nga napatay dali. Nasuko na si Del, kay dugay kami na nga. Punta ni. So, amo niya mga pangkaon, guys. Ay, wala ba? Nami barbecue, nami munggos, tapos nami sisig. Same na sisig. Sisig po di kaya po na Wala tapos. ilang style. Like nami mura caldereta, fritada, embutido, ambot sa ni. Basta mura gluten daw ni siya. Talong ne. Di ko Pakbit na? expert. Oh, yes, talong na talong. Kani, something. Something. Bay, wag mi kabalo bay. Something. Bamboo shoots. Kani humba, pero Dili siya humbag. di siya humba. Kani tofu curry. Tofu curry ni siya curry tapos Kano siya, Dad? ampalaya. Bay, ang ilang ampalaya, ang pinaka-ampalaya, tanan ampalaya Kanila, bay. yung saan siya dahil. Tofu cheese daw. Ay, natakdan ako nila. Pero lamig gid ikaw karon. Actually, si Glenn na may vegan na rin. Yun. Natakdan namin sa iyang pero lamig ba in fairness. Akong Vegetarian na daw. siya dili siya. Hinga ka. Kahit naunod ka no. Gulay. Ang meat substitute Pero sa kami ipangkaon din na pita. Alam mo ka kay meat? Wala. Vegetarian ka? Si Glenn din vegetarian. Kami tulo na rin. Lamig siya. Omnivore. Mga carnivorous mammal. Ato Chicken deli nga. Chicken deli. Chicken. Wow. Basta chicken. Bay, na po direct appetizer. By the best kaya by. Lamig biya. May bubus na ako. Di na na sisig. Ang gaan ko ng sisig. Mabalimgi pa. Dala first. Since Pasko man karon. Pasko or mana ang Pasko? Since Pasko season man karon. Appetizer. Kasi mga wish niyo yung Christmas. Wish na ako kay... Ang wish kasi When ako guwan, nagbutang ko sinerge akong head ko nga. If i-answer na ko to, murag ko na kayo, too dark. In too dark, so, ayun na. Roast beef? Did it. Dili po. World War? Top. Inner peace, chat. success. In what? Natong tanan. Wow. As of this moment, as you're viewing this video, na-monetize the Demon channel. So like, Don't skip don't skip ads. Back at it again, sige make remind, don't skip ads. Thank you lang. Thank you sa katong mga nag-turn out for making us reach the 4,000 hours watch time. Dugay-dugay always ka siya. a good comment. Yeah, for like that. And like, so thank you so much guys for the support. Naman guys. We're still at 2,000 subs pero naka-monetize na naman channel. So like, that's very rare for like a small channel nga maka-monetize din. So, Wow. alright! In the span of Small step. In span of 5 months. 5 months. Talawad ako sa sisig na lamig kayo eh. That's what she said. Nung walay karne yung ibutang tofu ra. Lamit nga din ikaw na niya sa bagan po ni Surya. Kami ang ilang monggo. Alam niya kaya sa tofu sisig ng walay karne eh. Kailan ko ba magamit na ako ang second friends? Oh, sorry. Cheers to a healthier me. Charot. Amazing yung kaya kuhan by Healthy You. Dili na sponsored. Kani, since nagkaroon mo tayo healthy ko, kung bugo ba mo for mag-vegan mo or vegetarian,
Dili. Question for everyone. Ako dili. Siyempre, magpangita yun akong lawas o meat. Sorry, Glenn. Ako, sorry lang sa kuha. Ako nagsulit sa kuha ba? If inani ka lami ang food na kung pino yung makaon, pwede na din kayo. Bitaw. Kaya naman sa'yo. No? True. Kung sinadress na sa amo nga siguro. Yeah. Sa ako, kay dili ko. Kay challenge magudya bay. Dili ba tanang karinderya kay gulay. Lisod siya. Depende din kasi mo lifestyle pero Matin talaga. pero ba tayo nga murag bad thing po na mong kaon meat kay it's a circle of life. But gawin nila Kung sa ganini nga rice, Brown rice. Red. brown or red. Kung sa man yun. Buto-buto ko. Or blind. Mana ka, dalian niyo mo, oy. If gusto niyo malocate ng healthy you, mayroon ang address down below. Ina ang healthy yung si Rigel or si Glenn ang Influencer. Oo. Tigre ang grabe. Everyday good. Nakaibaw mo about sa healthy you tungod Niglan na Naglan. nila. Pero pa right, dagan pag idikitag sudan ay. Lami mo gulay lang good, like vegetable. No, like one. Wala meat. Wala yung meat. Good kay basin ang pagtupod sa tao ba nga kung ma-vegetarian ka, pirmi ka oil kay chop suey, kangkong. Naman ni bay, pero it's a, mo lagi it's a challenge ba if like ma-keep up ba ni more dili kay Dapat creative sa gabay. yeah. Maba na ako yung curious Mo, sa una. Na, ako yun, sige lang sila tapsoy. alam mo yung country nga. Pakbit. Vegetarian din sila ba niya? Mogid lang nandan sugad bata pa sila. Sobrang normal na silang lifestyle. Pila ko na, puringan na sa atong mga vegetarian facts din na. Kung mukha lagutan, wala daw protein. Bay, one big falls kaya na bay. Kaya para ma-breakdown ang protein, sa full baka ni siya. Ang protein sa grass, kanon sa baka. So ang protein nga gi-intake sa baka, may mo protein sa iyang lawas. Middleman nga agad ang mga poultry o mga animals. Kaya ang tinuod yung protein naman sa grass or plants. So far pinaka-consistent pero sa akong life karon kay kang upload sa BFTV. Karo. Salamat Dyers. Ay! Easy naman na. Mahal ka ng lahat. Mahal ka ng Diyos. Bay, kabalo mo ba si Dyers so edit sa tanang video Kung ba? sa man eh, goodbye Dyers na dayan tayo na. Away ba yan? Yan ma-follow ba? Ako kamot. Palisod-lisod ang gito. Ay, ako! No, balak hindi ako. Tunay kay Dyers bay. Yeah, kaya if dili siya maka-edit, wala pa video. So like, Dito naman ako benefit. muna mga saba din ko, if wala siya ka-edit. Asa naman ang video? Short lang. Plus me, wala ka nang masaba. Labit ka. Because I always edit her lang. As we're eating now, as we're filming now, kaya na-upload na ang para video para sa Friday. Yes, Wow. sir. So early, Gusto mo gusto nyo regalo dahil? Kuan, G7X. Oh! Mark 5. Mark 5. Okay na ko beer bay. Lamig lagi siya ay. Maybe daw. Wala na ito tiluan ng humba! Bay na yung humba nga healthy yo bay. Baby, Basta mo makakitag pinaka. Yung mukhaon pa mo, basing yan, magabli-abli ta din yan, din rin yung mukhaon. So Basta sige. yung New Year's resolution. Sa ako kay makonsistent. O mo stick na sa ako ang YouTube na format. Kay inconsistent kay ko. Nagalay-lay ko content so gusto na ko di ko mo lay-lay na content. Like straight na highway. Ikaw lang. Galibog mo no, kaysa nga day. Kami tanong diri dai. Dahil, Kaming lahat dyers eh. Ikaw Glenn, kasi mga New Year's resolution. One by Healthier Life o Ironman Marathon. Joke lang, mo lagaya. Hindi Ironman like one lang, ganun. Hindi ko ubalong lang eh. O muna to sir. Ay sorry. Kamu sa jogging sa mo. Kung na may mga dula dia basketball, soccer, volleyball, frisbee, please invite me. Bayan mo kita sudan may Ay, kung ganahan mo jogging by, chat lang ninyo, Glenn Nabukay. Jog ninyo. Maganahan na siya na ikuyog. Sa stranger pa, sorry ako niyo. comment down below if ganahan og BFTV tries something something. Rice, badminton, yan ang ba? Alright guys! Ako man na si Dahil sa kaon! Manana dyan sa... Kung manana po may bosog, dagan pa kami sudan. Pag-dinner. Shout out by no cap. Every time you eat there, you will always feel good because it's Healthy. It's healthy and I it's don't clean. feel good. Cause you're so busog. I love you 3,000. Thank you so much for watching. But before to again, shout out the ay kang Merla Carcido for always supporting us and helping us reach our monetization goals. Every view Nemo counts Merla Carcido and of course all of you guys. So
Thank you so forget. much, Jude. Don't forget. And don't forget to follow us on our social media as well. Links down below. And don't forget to follow our YouTube channel. Di ba? And also our YouTube channel, guys, Best Friends TV. More content coming out soon. It will be very wild, very drinking. I'm kidding. But yeah, more content out soon. See you guys on the next video. Peace out, unhealthy peeps. Wow. Saling ba kayo naka-healthy living lang karon ba? Bye guys.